gagawa tayo ng spaghetti na no-bake. Ang kailangan natin mga ingredients ang garlic, onion, ground pork, hotdog, grated cheese para sa ating toppings, salt, pepper, ang ating Italian sauce, ketchup and spaghetti pasta, at all-purpose cream. Ngayon, igisa na natin ang garlic, ang onion. Antayin ito maging golden brown hanggang maluto ang mga sangkap. Pagkatapos ihalo ang ground pork, o pwede din kayong mag-add ng any kind na tulad ng beef or ground beef. It depends sa karne na gusto niyo. Antayin itong maluto. Lagyan nyo rin ng pepper, salt, at a little bit water. Ihalo yung hotdog hanggang sa maluto. Habang nagluluto, pakulo na ng pasta. At unti-unti na siya naluluto. Lagay ang sauce, ketchup, at ito na yung ating sauce hanggang naging thick na siya. Then, gagawa tayo ng cream sauce para sa toppings at ang all-purpose cream. Haluin ng cheese. Antayin ito maging thick. Ito na. Then, lagyan natin ang spaghetti natin. Ngayon, matapos ito, lagyan natin ang cream sauce na ginawa natin sa top ng spaghetti. Ito na siya. At ready na itong serve. At sa more videos, don't forget to subscribe sa amin at sa susunod pa naming mga videos. Salamat sa panood ng aming video ng no-bake spaghetti o no-bake creamy spaghetti. Thank you for watching!